Sabi nga nila, it's good to live life without regrets. Kamusta mga kaibigan at welcome sa ating channel na kung saan palaguin natin ang pisong pinaghirapan. Pagdating sa financial regrets, ang mahalaga what you do next. Iwasan mo na 'yung dalawang salitang ito: sana at sayang. So here are the six financial regrets and what you can do to turn it all around. Number one, not starting an emergency fund. Marami iniisip ng financial disaster will never strike or maari lang itong mangyari sa mga certain people, di ba? Guess again, it will happen before you realize it happens. Things will go wrong kasi hindi nga na natin alam ang takbo ng panahon. Disaster can strike without warning. An emergency fund is the safety net that you need in place before disaster strikes. Consider it as a financial first aid kit. So what to do instead? At a minimum, you should save at least 6 to 9 months of cash in a separate bank account to cover necessary expenses in case mawalan ka ng work, magkaroon ng sakit, at iba pang mga hindi inaasahang gastusin. Number two, relying on PhilHealth alone. There is no question that PhilHealth contribution is good. It gives you a sense of security that at least you'll have something to ease your financial worries when health problems happened or in case of medical emergencies. Pero bakit hindi lang totally magre-rely sa PhilHealth? Dahil sa mga sumusunod na rason. Una, hospital deposits. One of the main things that really made me choose to get an insurance is the admission fee. Nowadays, if for some reason you need to be admitted sa hospitals, you will need a deposit of about 10,000 pesos either in cash or use a credit card. So if you have an HMO, You just have to show your card. No need to worry about pulling your savings out of the bank just to get admitted. The last thing you'd like to think is worrying about where to get the money instead of taking care of your patient. And number 2, shared allowance between dependents. Alam mo ba na ang medical cost is the number one reason or the number one factor of bankruptcy? It is a must to have a separate account on your medical needs. A lot of people don't want to buy this as they are not sick yet. Ask those who are sick and stressed where to get money to pay their bills. Even yung mga healthy and fit people, di ba? Katulad ni Gary V. Meron kasi siyang health insurance or healthcare account. So, lalo na tayong mga masa na magkakaroon din ng sakit. Hindi naman pinipili ang dadapuan ng sakit eh. ba? Diba? So what to do instead? As early as now, if you can still avail of a long-term healthcare account, open one. So you will have a peace of mind. It is convenient if you have a health card that can settle your bills. Kaya nga kapag healthy ka pa at hindi nangangailangan ng HMO, parang sayang lang nang magbayad ng HMO kasi hindi mo pa magagamit ang iyong health benefits. At kapag umabot ka na sa edad na 60, madalas hindi mo na ma-renew ang mga short-term HMO mo, nakakalungkot na kung kailan bata ka pa at wala ka pang sakit, pinagagawan ka ng mga HMO, yung mga kumpanya na may mga care sa dulo, di ba? Pero kung matanda na at may sakit at kailangan mo natal talaga ng health Hindi na pwede. At I don't care na ang isasagot nila sa'yo. Kaya nga habang healthy ka pa, dapat paghandaan ang kinabukasan at araling mabuti ang long-term health na bagay sa'yo. Number three, applying loans to acquire house, buy car, or buy the latest gadgets. People tend to measure wealth by what they see. So, if in a moment they got promoted or landed a job abroad, they try to apply loans to get a house or car that they don't maximize as they are working abroad. Diba? So marami yung mga ganito eh, na kumukuha ng bahay pero hindi naman nila natitirhan dahil nga nasa abroad sila. Buying a house can be a smart move for you and your family. It can help build a foundation and bring stability to your life. However, it can be easy if you save and invest and buy if you already hit the target fund for that specific goal. So instead of borrowing loan or having a mortgage, Use your investment fund that you set solely buying your dream house or car or whatever it is that you want to have. Number four, not securing family with proper protection or enough insurance. Okay, merong akong kwento about dito sa insurance. Okay, ang title ay The Widow. Sabi ng wife, hindi natin priority ang life insurance, sagot ni husband, pero kailangan natin ng proteksyon, sagot ni wife. Uunahin pa ba natin yan kesa sa bayari ng bahay, tuition ng mga anak, monthly payment ng sasakyan natin, mga travel vacation natin, paano na yung mga travel goals natin, internet at cable bills, car insurance, daming gastusin. Sabi ng husband, okay, ikaw naman nagbabudget eh. Sagot ni wife, o, oh, ayos lang yan ha. Samihin mo dyan sa financial educator mo na nagtuturo sa'yo na kumuha ka ng insurance. Next time na lang ka mo at may savings ka naman sa banko. Then, sa hindi inaasahang pagkakataon, nadisgrasya ang husband. Malaking ginasto sa hospital at mga gamot pero hindi rin ito nagtagal at pumanaw din. Nay, <tik> patay na po ang tatay the wife without any source of income dahil isa siyang plain housewife na umaasa lang talaga totally sa husband. Bigla niyang naisip na sana kung may life insurance lang sana yung husband, hindi siya magihirap ng katulad ngayon. At hindi iniisip kung saan kukunin ang bayarin sa bahay, paano na ang mga tuition ng mga anak, ang monthly payment ng sasakyan, paano pa yung mga travel goals nila at lahat ng iba pang mga gastusin. Naka-freeze pa ang account sa banko at kailangan niya pang magbayad ng estate tax as beneficiary bago makuha yun. At kailangan niya pang mag-submit ng napakadaming requirements. Ang leksyon, Huwag po nating hintayin na maging widow bago maisip ang kahalagahan ng life insurance. Ito dapat ang isa sa priority dahil hindi naman natin alam kung kailan tayo mawawala sa mundong ito. Hindi natin alam kung kailan tayo mag-e-exit, de ba? So you have to protect yourself and protect your loved ones. Kaya nga, kung talagang mahal mo ang pamilya mo, you have to be properly protected. You really need a financial safety net that takes care of you and the people you love when you need it at the most. So, what to do instead? If you don't want your family to be financially struggle if something happens to you, then you have to secure yourself for a proper insurance or protection. Number five, borrowing against your SSS. Plain and simple. Don't borrow against your retirement account dahil kung ang SSS ang magiging source of retirement fund mo in the future, bakit mo ito kukuhanan ngayon? diba as its name suggests, retirement fund so dapat solely nakalaan lang ang pera na yan para sa retirement mo ngayon kung ikaw ay maglo-loan dito 'di ba may mga pagkakataon na hindi mo mabayaran so kung pag hindi na mabayaran may mga charges ba at wala ka pang makukuhang retirement fund in the future so what to do instead if you really need money manghiram ka na lang ng personal loan at siguraduhin na ito'y bayaran mo. At number six, haven't started investing yet. Marami pa rin ang hindi nag invest dahil hindi nila alam kung bakit kailangan nilang mag-invest. Alam mo, dalawang rason lang yan eh. Kailangan mong mag-invest dahil kailangan mong mabit ang inflation at of course dahil meron kang goal na gusto mong i-achieve. So ngayon, kung hindi ka pa nakapag-invest, kailangan mong gawin, pag-aralan mo ito, at mag-set ka na ngayong 2019 na magsimula ng mag-invest kahit maliit lang na halaga. So I hope you find this video informative. If you do, kindly share this video to your families and friends para sila din ay matuto para maiwasan nila itong mga financial regrets na nabanggit ko sa inyo. And if you want to attend my free live webinar every Tuesday and Friday, 8.30pm, just message me sa aking Facebook Messenger para maibigay ko po sa inyo ang Zoom meeting ID. And of course, grab a free copy of this book at my website at www.gisaal.net. So matuto sa mga sana at sayang ng iba para ikaw ay financially maginhawa. Ako pumuli si G. Isaal na palaging magpapaalala sa inyo to live, love, invest. God bless everyone and always remember, God loves you.